hindi papasok. Thank you very much. Live tayo. Wala tayong magawa. Wala tayong tinda ngayon mga kawaray. Live tayo sa hapon. Kaya pa ako mamimili. Ay, kain si Bugoy oh. Kain na. Shoutout mo dali. Nak, shoutout po. Shoutout po sa inyong lahat. Oh, yawa. No. Oh, No. Ayaw yun. Ayaw. ayaw mo? Yan siyang. Masim? Ano masim yan ah? Ayaw mo. Para makakuha na tayo ng ano. Para maano na tayo yung revenue natin kahit bumababa yung subscriber. 1.4 na lang ito kahapon. 1.390 na lang. 98. Hello. Hello po guys. Ang saksa. Ay, LMRB Mix Vlog. Hello po host. Tamsakdan. Thank you very much po ma'am LMRB Mix Vlog. Kain po tayo ng mangga. Kahit kami lang po kain. Sila lang pala. At isa na lang natira. Salamat po sa tamsak ma'am. Good morning host. Kagigising lang. Oo nga eh. Kanina po naka-live si ano eh. Si ma'am, ang pangalan ba nun? Daniel Bakes Vlog. Nanggaling ako kanina dun. Nakamute kasi yung ano niya kaya nag-out ako. Kagigising nga lang din nun. Ay ba, trabaho. Ano, umaga po dyan ano. Kasi hapon dito eh. Umaga sa kanila. Thank you po sa patamsak ma'am LMRB. Baka may gagawin pa kayo ma'am ha. Pwede kayong asikaso muna yung almusal para makakain kayo at may energy po sa pagtrabaho nyo dyan sa ano. Kuwait ba yan? Kuwait. Mega love shout out po sa team Kaagapay. Lahat dyan ng team Kaagapay natin dyan. Mga solid na pag sinabi ni Madam Helen na pasok tayo sa ganito, papasok lahat sila. Thank you talaga. Hindi ko na kayo isa-isahin. Alam nyo na kung sino kayong lahat. Lumaki ako na walang ama, pero minsan hindi ko naramdaman na broken family tayo. Puso ata ngayon sipon. Sinisipon ng anak ko tsaka ako eh. Salamat po sa tamsak at sa dalawang nanonood dyan. I really felt the acceptance. I never knew my dad. Pero never sumagi sa isip ko na hanapin siya kasi walang Ba't ganun? Ang laki na ng baba ng subscriber ko mga kawaray. Nakakaano na eh. Nakakainis. Ang laki na talaga ng binaba. Wait lang. ikaw yung pinangungutang ko ng lakas. Lalo kong naiintindihan yung halaga mo lalo na nung naging Ipin ko lang to po yung ano. Yung ipin lang natin tong premiere natin mga kawaray. Wala na dito. Ganun. Paano pa eh? Sa Ma'am Ella Marby Mix Vlog po, andito. Kita mo sa dito. Paano ka mo? Kagat na naman ikaw.
Ako na maghawak. Mamumukha ka na naman unggoy. Naka-live si Daniel Mix Vlog yan. Eh, ano siya. Andun pala si Banji Mix Vlog. Baka mo. Baka mo. Baka mo. May buhok naman ka. Patamsak po, naka-premiere natin mamaya mga kawaray 6:30 PM. Maraming salamat po sa lahat ng ating mga solid na subscriber at magiging subscriber pa lang. Ang laki ng baba ng subscriber ko mga kawaray. Anak ko, kain ng ano, mangga. Manggang hinog. Favorite niya yan, favorite. Saksak na natin ito. Kung maganda ba ito na. Mega malabsap at okay. So alright. Patingin ko. Malangod tong isang set ko naman sa ako eh. Shout out kay Daniel Mix Vlog. Naka-live din po siya. Kaya bulit. Hindi na naman dito ang tanong. Saan na yung sukli? Bili nga akong butter. Ano man yan? Hindi, okay mo na yung star margarine doon. Tuyo. Ha? Star margarine. Saan? Ito sa taas. Ang daming viewers si LMRB Mix Vlog. LMRB tuloy. Daniel Mix Vlog yan.
Habang naka-live ako, pinanonood ko rin si Daniel Mix Vlog. Nag-load ka ba ngayon, Mine? Yeah. Load ka. Para maano ko to. Hindi na, kuha ka na dun. Gamitin ko rin yan. Ang hulog ko mamaya. Okay. Naghihintay na lang ako dito sa mga manonood sa aking live. Kasi nandito kanina si Ma'am Ella Marby Mix Vlog. Dito muna tayo kay ano, kay Tol Daniel Mix Vlog. Yan ang Daniel Mix Vlog. Habang nagla-live po ako, nanonood naman ako sa iyo. Para naman panoorin niyo anak ko paano kumain ng mangga. Banat na. Para mabusog. Hi, Banji Mix Vlog, Mega Mega Love shoutout. Salamat po sa pagpasyal. Patayin mo nga dito, Doy. Ha? Patayin mo nga dito. Dita? Ang cellphone ko. Hello po, Ma'am Banji Mix Vlog, Mega Mega Love shoutout po. Maraming salamat po. Andito po ako sa ano, kay Daniel Mix Vlog. Nanonood ko po siya. Busy yata wala sa ano. Sabi ni Banji Mix Vlog, Mega Mega Love shoutout Ma'am Ella Marby. Napasyal na si Ma'am Ella Marby, kagigising lang daw po kasi. Wala tayong tinda ngayon kasi walang paninda. Uy, nag-ano ka na dyan, nak? Saan yung ano mo? Salamat, Ma'am, Dodang ko pa itong isang cellphone para may pang playlist ako, pang ayuda ba, pang ayuda. Bigay tayong ayuda sa mga ano natin, solid natin subscriber. Papaludang ko pa. Share. Ay na, punas ko muna dali. Ay, naku, yung laway ni Bugoy. Daming manonood si Ma'am Ella Daniel Mix Vlog. May 9 views. Hello. Hello po, Ma'am Banji Mix Vlog. Hello po. Ay, salamat po sa dalawang nanonood tsaka sa tatlong thumbs up po. Pwede po mapa-thumbs up na lang po, ma'am.
Hey, yaw. Dahil tayong yaik. Paano kaya mag-mute naman? Banji Mix Vlog, mega love shout out po. Thank you po. Salamat po sa thumbs up. 3 thumbs up tsaka 2 viewers. Thank you very much sa pagpasok sa aking live. At thumbs up po nakakapin. Wait lang po, yung meron tayo pang ayuda dito. Pang isang cellphone. Ano pa po eh. Luludan pa lang ng asawa ko yung kung may luludan. Nakano na to? Direct na to? O, bossing. Akin na yung buto. Buto. Ayaw tumita na yung buto. Kay Banji Mix Vlog, bigay tayo ng ayuda siya na nandito eh. Kay Banji Mix Vlog, bigay tayo ng ayuda. Ito yung kumakanta siya, kumakanta. Kay Banji Mix Vlog, bigay tayo ng ayuda siya. Kay Banji. Kay Banji Mix Vlog. Pinanonood natin mga kawaray. Bigay tayo ng konting ayuda. Hello po, ma'am. Banji Mix Vlog. Ito po sa'yo. Play natin yung ano mo, short video. Yeah. May buksan nga yun. Okay anak, buksan natin. Abot mo muna kay Papa. Dali nak. Salamat po sa 4 thumbs up tsaka ano sa dalawang nanonood. Okay na nak, tira mo na. Salamat po sa 4 thumbs up tsaka ito naman po, thumbs up dan kay ano sa asawa ko to, cellphone ng asawa ko to. Banji Mix Vlog. Salamat tol, no problem tol, para dagdag din ng views. May ads po yung short video. Para okay na. Okay na. Yan na, meron muna. Kaya ang isa, ibubuksan natin. Kung sinong papasok dito, bibigyan natin ng ayuda. Ayudahan natin mga kauray. Sinong papasok dito, bibigyan natin ng ayuda. Yan, ayuda. Ito, patapos na. Sunod naman. Si Banji, oh.
Banji, ano to? Anong prutas to? Anong prutas to, Banji? Itong dilaw. Hindi naman to apple. Ayun oh. Walking seaside. Walking seaside. Ayan. Naglalakad daw po siya sa sea. Sa dagat. Yan. Panoorin natin ng ayuda natin si Banji. Bigyan natin ng ayuda. Tapos mamaya si Ma'am Ella Marvin man naman po. Nakatamsak dan na po Ma'am Ella Marvin. Ay, Marvin. Banji Mix Vlog, nakatamsak na po. Yan. Ay, salamat po sa tatlong nanonood dyan, mga kawaray. Thank you very much. Patamsak po. Ay, salamat po sa tatlong nanonood dyan, mga kawaray. No problem. Ay, Evangeline pa rin po ito. Next vlog. Ito, piniplay pa rin natin. Magbigay tayo ng ayuda para dagdag views. Evangeline pa rin po ito. Malikot na. Sarap na niluluto niya. Almusal, fried rice, Banji Chavez Mix Vlog. Play lang natin po yung yung video niyo po para may konting tayo. Ambag. Cellphone ng asawa ko to, mga Banji Mix Vlog. Ito, cellphone ng asawa ko yan. Bigay tayo ayuda mga kawaray sa mga papasok dito. Yung magtatambay, bigyan natin. Hanggat wala pa ibang pumapasok, hindi ko pa ito ililipat sa iba. May Banji pa rin. Ayan sarap sa tag-init, halo-halo. Banji Mix Vlog, sa iyo pa rin po. Bigay ayuda. Nawaray. Ito pa rin sa iyo yan Play lang natin. Kay Banji pa rin po, kay Banji. Halo-halo sa tag-init. Ano to, hipon? Wow, sarap nito. Swarm. Kay Banji pa rin po. Bigay pa rin tayo ayuda. Tol, sa'yo pa rin ito, Tol. Tol Banji. Sa'yo pa rin. Sa cellphone ng asawa ko to. Thank you sa pagpasyal Patamsak na lang po pag hindi pa nakatamsak mga kawaray. Yan Sa'yo pa rin to. Sarap ng ulam mo. Ito. Big chicken wings with potato. Yan sa'yo pa rin to ma'am. Tol Banji, sa'yo pa rin. Hanggat wala pang ibang papasok, hindi pa natin titigil nito short video ni Ma'am Banji. Siya pa rin, sa kanya pa rin. Tamsak po yung nakapin. Premiere ko po mamaya 6:30 mga kawaray. Salamat Tol, no problem Tol, basta nandiyan kayo. Nagamigalab shout out Ma'am Marie P. Kalas, ito cellphone niya, ginagamit. Lalabat. Salamat po sa tatlong nanonood, tsaka sa 4 thumbs up. Thank you very much. So, kanya pa rin. I'm back. Ella Marvin Mix Vlog. Nandito si Ma'am Ella Marvin Mix Vlog. Wait lang. Bigyan natin ng ayudas. Ma'am Ella Marvin Mix Vlog. Switch ko lang yung account ko. Ma'am Ella Marvin Mix Vlog. Nandito. Kay Banji.
Right. Tal, sa'yo to, Tal. Loading naman ito isang cellphone. Haba naman. Tals. Salamat, Tol. Ella Marby Mix Vlog sa pag, pakaway-kaway. Banji pa rin. Sa Ma'am Ella Marby, bibigyan natin din. Tapusin ko lang tong ads, yung harang. Nakailan na to, nakarami na tong short video kay Tol Banji. Salamat po sa thumbs up po. Thank you very much. Kay Ella Marby naman tayo. Kay Ella Marby muna tayo mga koray ha. Ella Marby, Mix Vlog. Sa iyo naman po ang bibigyan natin ng ayuda. Host 3 ang coming sunod ko. Thumbs up naman po. Salamat. Sige, sige. Pasukin natin. Loading po kasi. Pang 17 thumbs up po kay Ella Marby may vlog. Sa premiere niya mamaya mamaya ba to? Anong oras to, ma'am? 10 nga. 10 days. 10 days. 10 days. Tagal pa pala to. May 6 pa pala to. Naka-thumbs up na ko, tol. Ganun. Tol, kay Ella Marby Mix Vlog, pa-ayuda po. Yan. Kay Banji, wait lang sa'yo, tol, Banji. Bigyan muna natin yung ayuda siya, Ay, dalawa naman pala cellphone ko eh. Di tag-isa na lang kayo. Kay Banji naman, ito po, loading Loading man diong. Ganda naman dito. Oh, ganda ng pinasyalan ni Ma'am Banji. Ay, Banji, Ma'am Ella Marby Mix Vlog. Tol, sa'yo naman to, tol, Banji. Loading lang kasi isang cellphone ko. Yan, sa'yo. Ayuda tayo, ayuda. Pwede naman si harap to dito eh. Hindi ako mahirapan lilipat eh. Pakita ko lang sa inyo. Yan, maganda ganyan. Di ba? Salamat, tol, Banji ha. Kay Ella Marby. Digitin natin. Yan. Meron nakatamsak na dito sa yan. Okay, ganap. Ito na, okay. Iyak. Ba't may lalagay dyan? Labas mo na lang. Ayan, kamay mo, kamay.
Anak. Doon. Ay, kulit naman ng anak ko. Oh, mga kawaray. Tal, ayuda, ayuda. Kay Banji, tsaka ano, kay LMRB Mix Vlog. Tuloy lang natin mga kawaray. Yan. Thank you very much sa inyong pumapasok dyan sa akin live. Yan, play lang natin yung mga ano nyo, videos. Uy! Anak ko! Sino sabi sa'yo kalat mo yung ano? Huwag mo ikalat yung bigas na. Galit si mama. Pinalat ng anak ko yung bigas. Pasaway talaga ito. Huwag mo ano yan. Ay siya. Pinahiram na nga yung lagayan. Pinapon mo naman yung bigas. Lagay mo, balik mo dun dito. Balik mo, dali. Nagagalit si mama. Ipi-play natin mga kawaray naman sunod yung medyo mahabang video para ano. Huwag mong pagkalaman yan. Naku naman si Mark dyan, ang kulit. Pinapakialaman yung bigas. Doon ka na. Doon ka na. Doon na. Kinalat mo nga yung bigas. Wait, na kayo naglalag si Papa. Huwag mo ano yan. Masira. Ito po yung bata. Huwag mo ano yan. Mabutas na. Mabutas. Magagalit si Mama. Dito tayo sa ano natin, mag-play tayo mga kawaray sa mga video nila mahaba. Ito 6. Yan kay Banji yan ha. Thumbs up dan. Dito tayo kay Ma'am Elamar B. Yan sa inyo po yan. Ay si ano, Miga love shout out kay Marlene Rolana. Rolona pala putik. Miga love shout out kapatid Marlene. Sabi. Ay, wala ka pa palang ano. Wait a minute, bigyan kita ng wait a minute. Ano wait lang tala. Wait lang Malin. Bigyan kita ng ano, jacket para di kayo lamigin. Naku, wag makulit na. Ang kulit naman ni Mark dyan eh. Sinsya na kaya, ang kulit ng anak ko. Ano kalat yung bigas. Tol, may jacket ka na tol. May jacket na si Malin. Ay, nako si Mark yan. Kulit. Pinakalat yung bigas. Kaya linagay nga niya yung ano. Eh, siya naghuhu. Ayuda pa rin kay ano, kay LMRB Mix Vlog. Andiyan si Palmarg. Mayroon na po, Banji Mix Vlog. Talmark, bitayin mo nga si
kapatid Malin. Meron na po. Banji Mix Vlog, meron na. Nabigyan ko na ng jacket. Bigyan naman natin siya ng ayuda. Ayuda si Tol Malin. Salamat sa inyo ah. Kay ilang Marvin Mix Vlog pa rin ito. Anak, wag mo naman anuhin yan. Anak, may matapon yan. Magalit si mama, anak. Kulit ng anak ko. Ito kay Malin, no? Tol, sa'yo yan, Tol. Bigyan kita ayuda, Tol. Salamat sa pagpasyal sa akin live, Tol, ah. Mga bisita natin, all girl, ah. Siya. Siya na talaga si Mark yan, oy. Asawan na bata. Nagtitimpla ng Diyos. Hindi na. Tatanggalin ko na yung bigas, Tol. Ayuda pa rin tayo guys, mga kawaray. Mag-ayuda tayo sa mga ano natin, solid natin mga bisita. Kay Banji Mix Vlog, kay Ella Marvin Mix Vlog, kay Malen. Salamat sa inyo. Ito, sa iyo naman ulit pa rin, Tol Malen. Sa iyo pa rin yan, Tol. Ay, maraming kalapati. Oh. Ay, anak. Ang kulit ni anak. Ingat dyan. Huwag anak. Huwag galit si mama. Hindi na, sasali natin yung bigas. Wait lang, sali lang ni Papa. Kasi makulit ka eh. Bigas mo yung ulo ng anak. Laro ka na, dali. Laro ka na dyan. Doon ka na. May ginagawa si Papa. Sa'yo pa rin Tol Ella Marby. Tapos kay Tol Malen. Ano? Manlin? Ganda ng bulaklak. Sarap sa mata. Sa inyo pa rin yan Tol, mga Tol. Ay, loading lang. Pasensyaan nyo na kay loading ang aking ano. Ayuda tayo mga kawaray. Ayudahan natin ng mga ano natin, team kaagapay. Oh. May harang kay Ella Marvin Mix Vlog. Yan. Hindi pa nakadikit yan kasi ano to eh. Ninja. Ay, patik. Ang gulo naman ng live natin mga kawaray. Nakulit ang anak ko. Wala nang load yung isa. Miga love shot pa out sa ating mga manonood.
ilang manonood ba nandito? Si Banji Mix Vlogs. Ito Malin. Marlin yata ito eh. Marlin ito eh. Sabi. Matangkal ka naman. Kaya sa'yo total. Kana pwede ra na si sa indirect ani. Hindi man na siya ganito. Na habang magpa-plancha ka, yan. Pinanonood natin. Hindi man na siya ganito. Kaibigan natin dyan. Loading eh. Pag ano eh, hayaan mo muna tapusin ko lang itong tatlo sa magbawas. Sa ay baka maya biglang dumating. Dyan lang kayo. Pang play lang natin yung mga videos nyo. Nagkakalat yung ano. Loading ang isang cellphone. Salamat po sa isang nanonood. Siya patamsak po mga kawaray. Okay. Tagal eh. Loading. Eh, huwag mong hilain yan. Hindi tinanggal sa charger to eh. Laki yan. Dito. Kasi hinayaan yung bigas na nasa. Ano mo naman anak mo? 1, 2, 3. Let's go! Saan ba yun sa'yo? Kala ko yung kamati dyan. Sa'yo pala. Ayun na tayo. So guys, napanood pa rin natin yung mga pumasok sa ating live kanina. Mga busy yata yung mga ano natin, kaibigan. Tol. Yan, play lang natin yung mga videos. Ng Ila Marby tsaka kay Malen. Pero kung nung kapasagan ko sa awa ka kantahan. Rolando. Actually, Rolona pala. Rolona. Huwag mo likot nak. Malikot ka. Sayawan na ta.
Karin. Uy. Karin na. Sabi na. Tumang ka mo eh. Di ba di ko bayad? Ilaw lang eh. Sige, sorry. Mabasa ka po. May na lang natin sa paan. Ang kalat mo na naman. Zero. Ano yung ginagawa mo? Ano, pe? Ito yung mga video mo. Ay. Oh. Shout out everyone to the Pinas. Naka-live ka pa rin. Ay, te. Pante. Hindi makita yan, nataas. Nasaan ka mo ngayon, te? Bisaya. Ha? Bisaya ka O, mo, te? Bisaya ko muna kayo yung pang sa hunta mo. Ay, sorry. Asan ka? Tapos like kanita dong. Taga-asan ka? Bye-bye lady. Ako doon, nagkakwan ko ba? Oh, Salamat po sa dalawang nanonood dyan. saka ha? Banji Mix Vlog. Wait lang sa'yo ah. Tal Banji Mix Vlog sa'yo. Wait lang. Yung piniplay ko lang yung mga ano, video ni Ella Marby tsaka si Malen. Manilen. Iyahan mo na. Play lang natin guys, mga kawaray, yung mga video nila. Tapos sunod ko na dito sa'yo. Huwag ka natapos to kaya na ito pag natapos. Ang kwan ang gunting anong duha? Tailay ba lang ang cellphone? Pasyal lang kayo may gusto para ma-play natin yung mga videos nyo. Kita tayo ayuda. Ano lang naman to, ilang minutes lang naman tong kaya ano eh. Manilan 6 minutes and 34 seconds. Mamahali tayong pambaya ni. Teka, mati ato yung ko? Tara na ba? Uta sa lupa, mautay ko. Opo, may buhay ka. Usap ka na. Opo, to eh. Pag sa anak ko, oo, jacket. Para lang ganin ako. Sige, alas 2 ko lang. Antay niya. Antay, naog ko. Dahil na lagi. Sumasabi. Parang hindi nasag ko kay ingo. Nabalili yung kasi kung lagi na may Yeah, Lamar Mix Vlog, nakadikit na yung mga ninja natin. So, kay imbis sa ano, sige po. Hindi naman, hindi pa ulit. Hindi pa isa rin sa kadaghan bang inging. Dal niya. Ang yatan. Ito sa'yo. Salamat po sa dalawang nanonood dyan ha. Katamsak po yung hindi pa nakatamsak. Katamsak po yung ano, nakapin mga kawaray. Wait lang, kay Banji naman po. Banji Mix Vlog. Siya naman. Kaya nandyan. Loading nga yung cellphone. Loading. Wait lang, may ads kasi. Wait lang ha. Ano yung ads? Nabigyan natin pa mga ayuda kay ano naman, kay Banji Mix Vlog. Wait tayo. Siya tol. Tol Banji Mix Vlog, sa'yo naman po. Corn and beans to boy.
Kay Banji pa rin po mga kawaray. Tsaka kay Ma'am Ella Marby Mix Vlog. Tapos na yan kay Ma'am Ella Marby. Kung sino pa ang papasok dito? Parang host. Ay, Ella Marby sa'yo po yan. Oh. Tapos na. Kita nyo po ba? Ayan, patapos na po yung ano nyo, video nyo. Ninja ko yan. Ano ko yan, mga ninja. Kay Banji Mix Vlog. Tsaka kay Ella Marby Mix Vlog. So, salamat host. No problem po kahit may busy naman po kasi kayo. Yan play lang natin mga kawaray para ano. Dagdag din sa views sa inyo. Pasok lang po yung may gusto. Pwede natin i-play po yung ano nyo, mga videos para madagdagan yung video nyo, yung views nyo. Yung nga host, busy ako, nag-work kasi. Okay lang po yun. Ay, si Ma'am, naka-live si Daniel Mix Vlog. Si Ma'am Helen Paray Mix Vlog. Nag-chat si Ma'am Helen Paray Mix Vlog sa ano. Ano? Saan mo ito eh? Wala na pala. Tanga. Kaya namatay. Ano? Password? Diretso pa man dyan sa... Ang galing ah. Hindi naman makita. Hindi mo naman maano. Isa pa kay Ma'am Ella Marby Mix Vlog. Dami nilang ano, dami ni Madam ano. pang 106 na thumbs up, may harang pang kasama. Naka-chopstick pa si Banji Mix Vlog ah. Na-thumbs up po kung hindi pa naka-thumbs up dyan. Sige lang po Ma'am Ella Marby Mix Vlog. Walang problema po. Baka busy po kayo. Mag-work muna kayo. Salamat Ella Marby Mix Vlog sa pag-play, sa pag-thumbs up. Wee! Malin Rolana pa. Na. Yan. Marlene Rolona, naka ano na po sa iyo. Kay Banji naman po. Banji, starring ka. Starring. Hindi, sa iyo naman mamaya. Ma'am Helen Mix Vlog. Mega love shoutout po sa pagpasok. Ito, pinipili ko pa yung mga video ng Team Kaagapay para dagdag din views. Wait lang sa inyo, Ma'am Malen tsaka Ma'am Helen. Ano lang natin panoorin nyo Ma'am si Banji Mix Vlog paano kumain ng gulay. Takim mo. Na-play ko na sa iyo yung ano, Rolona, yung sa iyo. Malen. Na-play ko po yung video nyo. Pero mamaya, i-play natin ulit. Tsaka kay Ma'am Helen Paray Mix Vlog. Madam Helen, thank you Ma'am.
Bang saan ka na? Nagtago na sa ano? Baka nasa kay Daniel Mix Vlog kasi naka-live din si Daniel Mix Vlog. Ano yan? Ha? Tagal na. Wait lang Mark, ayusin ko pang keyboard ng CP ko. Okay, sige po. Helen Paramix Vlog, naka-live. Ano sis, Elamar Bitak. Attack kami. Sige, attack. Ang ingay mo anak. Nakastama ni Nakmanji, thank you po. Sabi ni Ma'am Helen Paramix Vlog. Sa'yo na, wait lang sa'yo madam ha. Sa'yo naman po yung next dito. Tsaka kay ano, Malin. Nakmalan, talon ka na naman. Patamsak po hindi pa nakatamsak dyan. Maraming salamat po. Wala si Tol Gilbert. Food trip sa mais yan. Ano talaga itong bata na to? Ganyan yung kay ginagawa ni AC. Yan, sabi niyan. Nasayang naman outfit ko pagabi. Tinulugan ko ang sit up. Ganon. Hindi ako nakapasyal kagabi. Nakatulog kasi ako umaga. Hello po, Ma'am Helen Parahimix Vlog. Pakaway-kaway at tawa ni Malin Rolana o Lona. Jojo mama daw Joy eh. Sabay tawa si Ma'am Helen Paramix Vlog. Wait lang po paano lang natin itong mga to. Bigyan natin ng 11 minutes. Naka 8 minutes na po ako kay Banji Mix Vlog. Kay Ella Marvin naka 4 minutes. Wait lang po Tapos kayo na pong kasunod Ma'am Helen tsaka Ma'am Malen. Akyat na dapat ako kay Ma'am Julian. Kagabi kaso walang tao. Okay na, Malen, support lang tayo, kalun lang. Thank you Ma'am Helen sa pag-suporta. Pagmulgot na. Sa linggo siguro na straight na mag-live. Pinapaano ko niya na mag-anon sa wifi, no? Kailangan kasi makabili pa sa cellphone. Salamat po sa pa-heart positive. Mega love shoutout po kay Ma'am Helena. Yung bang ino-offer na wifi sa'yo? No-offer sa akin ng wifi. Hindi ba yung katulad kay Annalyn? Ella Marby, kay Ma'am Helen naman po wait lang Ha? Hindi ba yung katulad kay Annalyn? Sino? Ino-offer nila sa'yo yung wifi. Yung kumaganda ba yun? Tanong mo si Juan kasi ganun daw. Yun nga daw ang gamit nila Juan eh. Kay Ma'am Helen Parahi naman po ang bibigyan natin ng ng kawaraya. Helen Parahi Mix Vlog, sa iyo naman po ito. Bagong subscribe. Pang 100 po akong tamsak Ma'am Helen. Salamat po sa 4 na nanonood. Patamsak po please. Sa kay Malen Rolona. Sabit lang po. Malin, di ba? Malin nga. Malin. Patamsak po yung hindi pa nakatamsak po. Maraming salamat.
Basic, naka-live din kasi si Ma'am ano eh, Banji Mix Vlog. Daniel Mix Vlog. Patapos na po kay ano, sa'yo na to Malin. Patapos na yung kay Banji Mix Vlog, mukbang mais. Sa'yo Ma'am Helen, ang linis at magandang puntahan dito lang yan sa Lower Sangay. OFW Kuwait, Helen Paramix Vlog. Yan ma'am, piliin ko po yung ano nyo ma'am. Tapos na kay Banji Mix Vlog, kay ano naman po tayo Kay kay Tol Malin naman po tayo magbigay ng ayuda. Wait lang po. Loading naman po ire. Siya naman Tol. Tol, tawag namin dyan. Thumbs up muna natin tong ano mo premiere. Ay, naka-thumbs up na pala ako. Saan bang gumaganda dito medyo mahaba? Ito. Wintery pa. Again and again. Sa'yo naman to ma'am. Malin, sa'yo na po. Bigay tayo ayuda ba? May ads hindi. Siya na. Yan o. Ikaw naman bida ngayon ma'am. Muna naman yan. Parang ganyan para kita. Wala akong patungan. Because of you, my life has changed. Sige, May, sabi ni Malin. Huwag malikot na. Ano, silayas na sila. Ano kasi Banji, naka-live.
May lima ko pa dyan. Wala naman mo. Mega mega love shout out sa lahat. Guys, kay Madam Helen Parahe Mix Vlog pa rin po ito. Hindi natin. Busy ang mga ating mga kapatid sa kanilang trabaho. Kaya magpipili lang tayo ng mga video nila. Ay, salamat po sa dalawang nanonood. Patamsak po. Bigay tayo ayuda kay Ma'am Helen Parahe Mix Vlog. Binibigyan natin ng ano. Na-play natin para views. Karoon ng ayuda. Maraming salamat po sa lahat ng pumapasok at nakatambay sa akin live. Thank you very much. Yun na ba ni Ma'am Helen? Thank you, Madam Helen, sa pagbaba sa akin. Ano, ay, ito may bagong pumasok, oh. Travel D Bila. Travel D Bila. Tamsak Harang. Thank you very much po sa pagpasok sa inyong ano. Salamat po sa pagpasok. Miss Helen para Mix Vlog. John Her. Thank you po, Sir John, sa pagpasyal sa akin live. Thank you very much po talaga. Mega love shoutout po, host. Sabi ni si
Di Avila. Thank you po. Ang to eh. Travel Di Avila. Thank you very much, sir, sa pagpasok po. Wait lang, sir. Ano nga yung, sir, yung menu po, sir? Sir John, ano nga po yung menu? Huwag mo anak kay Julina Pauline Sanchez, Miga love shoutout po. Bagong kaibigan. Ay, ano yung anak? Miga love shoutout. Bigyan kitang ano? Ng jacket. Ba't wala? Hindi ko may jacketan dito. Ano nangyari? Dahil ata tayo ng YouTube ah. I see. Namatay na doon. Wait a minute, kay Ma'am Helen namatay. Tapos natin. Bigay po tayo ayuda mga kawaray. Kay Ma'am Helen para mix vlog pa rin po. Thumbs up doon. Thank you very much po sa mga pumasok. Wait lang po, magbigay lang po ako ng ano. Subay. Ano? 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 Kulit ka. May jacket na kayo, ma'am. Salamat po sa pagpasok. Naku, kung mga sandalan. Nak, kayo may nanonood. Nak, maalog, nak. Ano na? Thank you, Ma'am Julina. Pauline Sanchez po, nakadikit na po. Ito po yung sa inyo, ma'am. Bago po ako nakadikit. Bagong dikit na po. Bigyan muna kita ng ano, play natin muna po yung ano. Sir Jun, wait lang, Sir Jun, ha. Sunod po kita dito. Kay Ma'am Pauline. Maraming salamat, Sir Jun, sa pag ano. Travel di Ebela. Saplutan mo kami. Wait lang po. Dito na po, sir. Thank you very much, sir, sa pagpasok, sir. Meron na po kayo, sir, na ano, sir? Frances, ito po yung sa inyo. Pili lang natin po. Pag kay Ma'am Mix Vlog, kay Sir John naman po. Sir John, ano nga yung pangalan? Main channel niyo po. Travel di Avila. Travel di Avila. Wait lang po, sir. Thank you very much po sa thumbs up. Pa-thumbs up po. Hindi pa po naka-thumbs up sa akin premiere. Tsaka sa LMRB Mix Vlog, kanina pa po naka-play yung video, yung ano nyo, yung video nyo. Pinipat ko lang po kay Ma'am Helen Parahit, tsaka bagong bisita kay Ma'am Julian. Yan, Pauline Chances. Maraming salamat po sa 6 thumbs up, tsaka sa 100 viewers. 100 viewers. Kahit tag-isa. Thank you, sir. Meron na po kayong ano, sir. Wait lang po, sir. Pag natapos kay Ma'am Helen Parahit Mix Vlog. Kayo na. Ninya Nakulangga. Nakulangga. Miga love shoutout po. Aldoy di Finish Hunter. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa pagpasok. May jacket na po kayo. Tsaka kay Ninya Kalongga. Miga love shoutout po. Ang haba po ng harang ni Ma'am Julina Pauline Sanchez. Napakahaba ng harang niya. Tiyagain lang natin. Aldoy di Finish Hunter. Tamsak harang bagong kaibigan from Julina. Thank you very much, Sir Aldoy. May jacket na po kayo, Sir June. Travel di Bila. Miga love shoutout. Wait lang po kay Sir June naman po. Ano nga po, Sir June, yung channel nyo, sir? Ibaba nga po yung link. Sir June.
Pababa po yung link nyo, sir, para mabilis po ang ano. Pabigyan ko kayo ng ano. Sir. Salamat po sa mga nabisita natin dyan na pumapasok sa akin live. Mega love shout out po sa inyong lahat. Pwede kayo po magbaba ng link para mapanood natin. Mabigyan ko kayo ng konting ayuda lang po. Ito kay Sir, kay Ma'am Jolina Pauline Chances. Ito po yung sa inyo, ma'am. Mahabang harang. Ilang minutes po. Aldoy the Finish Hunter. Mega love shout out. Ninya naku ulangga tamsak dan, sabi ni ano. Ano ba yung pangalan ni Sir? Ano yun? Ito ba yun main channel mo? Ito ba yung Sir main channel mo? Ito ba yung main channel nyo, Sir? Tribly di Avila. May ano na po, dagdag ano po. Po main channel nyo, Sir? Tama po ba yan, Sir? Sir Aldoy, the Finish Hunter. Dito lang ang support sa iyo, host. Thank you very much po, Aldoy. Aldoy, the Finish Hunter. Mega love shout out po. Wait lang, sir, ha. Medyo mahaba po kayo ngayon, Ma'am Jolina Pauline Sanchez, yung ano niya eh. Lilang natin po, guys, yung mga ano niya. Mga ito. Kaya Tribly di Avila, ito po sa iyo. Ayan, kasi Ma'am Pauline. Jolina Pauline. Patamsak po yung premiere natin, mga koray. Thank you very much po. Di pa ako nagpakita ng mukha sa inyo, kaya sarap tawa ni Madam, ah. Hi guys, welcome to my channel. To my vlog pala. Salamat po sa ano, Aldoy, Sir Aldoy. Wait lang po, Sir Aldoy, ah. Ano lang natin po yung mga kay Tribly di Avila. Yung ano niya. Yung tsaka kay Ma'am ano, Ma'am Jolina Pauline. Wait lang, sir, ah. Salamat po sa pakaway-kaway, sir. Thank you very much, sir, sa pagpasok sa akin live. Salamat po sa 3 thumbs up, 3 thumbs up, 7 thumbs up, at sa 3 nanonood. Sir Aldoy, wait lang, Aldoy, the Finish Hunter, wait lang po sa iyo na po sunod dito. Dito tayo sa short video. Madam, ha, wait lang po, ma'am. Dito tayo sa short video, ma'am, ha. Para mabilis po. Para mabigyan natin din po yung ibang ano, bisita na pumasok. Thank you mo kay Madam Helen Mix Vlog sa ano pagpapasok sa mga bagong bisita dito. Thank you very much po. Sa'yo pa rin, Ma'am Pauline Chances, sa'yo pa rin po. Thank you po sa 8 thumbs up tsaka sa 3 nanonood. Di Avila, sa'yo pa rin po ito. Di Avila. Supreme 01 SG. Thumbs up. Thank you very much, sir, sa pagpasok. Supreme. Bigyan kita ng ano, jacket. Mega love shout out po sa iyo. Thank you very much. Kay Aldoy naman po tayo, mga kawaray, ha. Wait lang po. Pasensya na po kayo kasi 3 pa lang cellphone natin pag nakaroon tayo ng medyo. Kay Aldoy naman po tayo. Bigyan natin ng ayuda natin si Aldoy. Sir, the Aldoy. Wait lang, naglo-loading pa ang aking cellphone. Wait. Aldoy, the Finish Hunter. Wait lang po, ito na po sa inyo. Bagong dikit. Pag 114 po, 814 po ako. Ito po. Parang babae yata. Aldoy ang pangalan. Patamsak po, mga kawaray. Supreme 01. Thank you very much, sir. Pag ano, mega love shout out host and June Supreme Her. Ay, thank you po, Sir June, sa inyong mga alagad na pinapadikit sa akin.
Host, wag mo na ayudahan ito at ninja ko ito Jun. Sige po Sir Jun. Sir Jun, yung main channel niyo po. Yung ba yung si ano? Yung Di Avila po? Yung po bang main channel niyo, sir? O hindi? Yan. Wait lang po, sir. Pantahan natin yan. Okay, Sir Jun. Yan, min ko. Wait, thank you lang, sir. Thank you. Wait lang po. Ito na, Sir Jun. Ito, Sir Jun, bagong dikit po. Sir Jun Supremo. Thank you, sir, sa pagpasyal sa akin live, sir, ha. Dito tayo sa short video nyo, sir. Yan, sir, Kaso loading pa. Wait lang po, nag-loading. Hindi pala ito po siya. Yan, Sir Jun, sa iyo na po, Sir Jun. Thank you, Sir Jun, ha. Salamat. Yan ang main ko. Thank you, Sir Jun. Akala ko yung isang di Avila. Akala ko yun ang main nyo, sir. Yan pala yung main. Aldoy, the Phoenix Hunter, sa iyo po ito. Nagpipili po tayo para sa dagdag sa ating mga views. Sir Jun, sa iyo po ito, Sir Jun. Sir Jun, sa inyo po. Nakadikit na ako, Sir Jun. Thank you po, Sir Jun, sa mga alagad niyong pinandikit sa akin. Ba't ganun mga kawaray? Ba't ang laki ng ano? Triple D Avila, another account po yun. Okay po, Sir. Salamat, Sir Jun, sa inyong suporta. Dahil kay Ma'am Helen yun eh. Ito pa rin po sa inyo, sir. Pinipili po rin natin yung ano nyo. May ano. Maraming bisita. Avila another accounts. Mega love shout out po sa lahat na nandyan at sa dalawang nanonood. Ang dami lang ka. Sir John, sa iyo pa rin, sir. At kay Fishing Hunter channel, sa iyo pa rin po ang naka-play. Mega love shout out po sa inyo at sa mga team Kaagapay. Patansa po yung aking premier. Yung yung pinedit ko 6:30. Diyan ka naman manonood eh. Yan si Aldoy the Finish Hunter, sa iyo pa rin tol. Ang pinipili natin. Nakasisid kayo sa ilalim dagat Jackpot, ang daming isda. Share video. Payamas naman kayo. Sir June, sa inyo po, Sir June. Thank you, sir. Sa iyo pa rin, Sir June. Salamat po sa dalawang nanonood dyan. Aldoy di Finish Hunter, sa iyo pa rin po. Walang kawala sa lambat. Daming huli Daming alaga si Sir Jun Marami kang alaga ng
Pato Sir Jun ah. Ang daming gusto ni si fishing hunter. Galing mong huli ah. Pagong. Tol, sa'yo pa rin yan, Tol. Aldoy, mega mega love shoutout po sa inyo. Sa dalawang nanonood dyan, maraming salamat. Tsaka sa 8 thumbs up. Supremo Opur. Thank you, Sir Jun, sa mga inyong sa inyong mga alagad. Thank you very much po. Ito po sa inyo pa rin yan, Sir. Piniplay ko. Uy, naligo na si Doc ah. Tamsak harang. Thank you po, Sir Jun. But Sir Jun, ang laki na ng lagas ng channel ko. Dating 17, mag 18 na to eh. Nag 14 na lang. May na bawas 400 na. Jun here. Thank you, Sir Jun. Ito pa rin sa iyo, Sir Jun. Thank you po sa siyam na tamsak at saka sa 1 million views in the house. Fishing Hunter, sa iyo pa rin, Sir. Tumiya. Nasipong ka rin? Ano ko ni Mark dyan yata. Hindi, wala ako sipon ah. Fishing Hunter, ang gaganda ng mga nahuhuli ah. Maganda siguro mga views nito. Wait lang. Mano ko nga, mano to. Maganda nga ng views niya. Dito tayo sa mahaba. Ano pinaka malaking channel? 21,000. 21,000. 2,000. Dito natin i-play. Sa'yo pa rin to, Aldoy, The Finish Hunter. Sa'yo, Sir Jun. Ay, wala po palang thumbs up. Sir Jun, sa'yo pa rin po. Thank you po sa mga ninja mong dinidikit dyan. Sana'y dumikit para hindi malagas naman. Parang awan nyo na. Ang laki na ng lagas ko. 400 na lagas. Galing sumisid ng ni Aldoy, The Finish Hunter. 840 na pala siya, niya. Naku, yun lang. Loading pa. Ito, mga gulay to kay Sir Jun ah. Maraming farm siguro si Sir Jun. Oh, daming huli oh. Loading sa iyo, Sir. Wait lang. Tama na muna yan para di malagas next time naman. Ang iba. Opo, sige Sir Jun. Thank you very much po, Sir Jun. Mga po, ang laki na ng lagas ko, Sir Jun, sa aking channel. Mag 1.8 na sana to, subscriber ko. Laki ng binawas. Thank you, Sir Jun, sa pagpatambay sa inyo. Wait lang po kasi loading po yung isang cellphone ko. Wala natin load. Aldoy, The Finish Hunter, nandiyan ka pa? Dikitang-kita dito, Sir Jun, sa aking isang mga channel na. Ugatin yan.
Thank you, Sir Jun. Yun natin nga si Sir. Nakatambay lang yan si Sir Aldoy kay Ma'am Jill yan. Ganun po ba yun? Thank you, Sir Jun. Dito tayo sa mahaba mong vlog, Sir Jun. Para di tayo palipat-lipat. Pinakamalaki mong views. Loading eh. My goodness. Ba naman ang ads na yun? Kaya saan kay Sir Aldo Ganter? Ito lang yan. Ganito. Ay, gagi. Sorry. Ay. Sir John, sa'yo po. Kay Aldoy. Sa'yo ito, Sir Aldoy. Sa'yo po ito. Loading lang po kasi. Sabi. Thank you, sir, sa pakaway-kaway. Mega love shoutout po sa inyo na andyan. John Supremo and Sweet Caroline. 168. Sawatan ni Sir John to. Yan, i-play ko lang po yung mga video nyo. Kay Ma'am Gila, yan si Aldoy. Yung ba yun? Kay Ma'am Julie. Kay Ma'am Julie, yan si Aldoy. Dalawang account pala si Ma'am Julie. Aldoy the Penis Hunter, yan po, piniplay natin po yung video niya. Part 3, kumuha ako ng sea urchin para ulam namin habang nasa laot. Urchin. Maraming salamat sa inyo. Nandyan. Ganda pag may dalawang cellphone pa. At ito i-play. Kahit doon lang sa pag live, ang laking bagay na yun. Marami manonood nun. Kasi mga ganyan na ayadahan mo yung mga manonood. Nabalik talaga yan. Ganyan yung ginagawa ni Sir AC. May ano lang si computer si AC. Ang tanong, may pangbili ka ng cellphone. Wala. Okay. Yan lang kayo guys ha. Itambay ko lang yan. Hanggang umabot ng 2 hours tong live natin. Maaga pa naman. Kaya pa naman ako luluwas. Mag alas 3 pa lang pala eh. Si Daniel Mix Vlog, naka-live pa rin ba? Baba lang natin. Mababa. No.
Kahit agos ko na lang. Oo nga po sir eh. Supreme O004. Malaki advantage pag may computer. Oo nga po pag may computer, malaki talaga advantage. Kasi, ano, nagagawa mo yung ano eh. Kasi tambay mo lang yun, tapos i-play mo lang yung mga video, nakukuha yun. Kasi pag cellphone lang, ang laki ng gastos mo sa load. Sa computer. Internet. Ang dami. Oo, hindi. Magpapakabit yung internet, siyempre. Diyan lang kayo guys, panoorin nyo lang yung nandyan si Sir Jun tsaka si Aldo the Hunter Finish. Ay, Finish. Fishing Hunter pala. Aldo the Finish Hunter. Fishing Hunter. Tsaka si Sir Jun, oh. Oo po, mamumulubi po talaga tayo sa load. Lalo't pag data lang yan, data lang mga gamit niyan sir eh. Kaya mamumulobi talaga sa load. Load ka ng ano, 100, tsaka 50-50. 200 agad yun. Tama Sir Lando. Sir ano? Sir Jun. Ito yung sinasabi ni Ma'am Helen na Sir Jun eh. Pag nagla-live. Nagla-live kayo di ba sir? Wait lang. Tingnan natin. Tingnan natin. Nagla-live ko daw si Sir Jun eh. Oo nga, nagla-live. Ito yung anong oras po ba ang live nyo sir? Jun. Same tayo to. Host. Lagi pang loading. Oo, hating gabi. Hating gabi. Gabing-gabi na pala. Oo, hating gabi. Ganun po ba? Yan pala yung sinasabi ni Ma'am Helen na si Jun. Lagi nagla-live. Marami ka daw kasi daw, sabi ni Ma'am Helen para mix vlog, marami ka daw mga alagad, mga ninja. Yan kay ano, kay Aldoy the Finish Hunter, ang haba ng ads. 2 minutes. Tusok yung ilong mo, sige. Pasyal lang kayo dyan, ang mga gustong pumasok, pasyalan nyo lang ang aking live. Kay Ting Kaagapay, wala na sila. Nandun na ata kay Daniel Mix Vlog. Hindi pa naman pala tutungan nito isa. Si bro, baba ka ng maraming agad. Punta ka dyan sa live ni bro, baba Abumboy. Si bro, baba ng maraming alagad. Punta ka sa live ni bro, baba Amboy. Hindi. No, baby. Tapos na si mama, may pakaramero. Oh, baby.
Kamay lang muna kayo dyan. Panoorin nyo lang muna yung videos nyo. Ay, ay, tanda ako. Mayo. 2 hours lang. Boring. Boring. Hanggang 2 hours lang to eh. Yan ako lang 2 hours lang. Para ano. Wala pa tayo sa oras yun. Yan eh. 1 hour na rin, 44 minutes na yan eh. Takbo ng takbo si Waray-waray. Waray-waray, takbo-takbo man, doy. Ang kulit man ikaw, doy. Mega love. Shout out kay Mark dyan. Boring. Walang ano eh. Wala yung pares kay Sir Gilbert eh. Boses lang ni Mark dyan na narinig dyan. Orange. R2. Orange. Orange. Ito yung boses. Loading pa nga. Uy. Ano? Ganun. Di mo ba yun? Wala na kayo. Sila na yan. Ang gamit. Ang init naman. Dinaas mo pa yung electric pan doon. Ano naman dyan? Ito yung ano. Oo nga. Init na nito. Yung ano niya, ginamit mong si Aldo the Finish Hunter, yung ano, yung summertime. Punta ka na doon, nak. Dali, tulog na daw.
aga pa lang, napapalunok na ako ah. Yeah. Kaya ko lang, pag tayo lang nakakaya, kasama ko eh. Wow, naman. Ilang piraso lang ito kinuha ko. Ayun yan. Supremo 04, mega love shout out po. Hello, hi. Hanggang 2 hours lang ako, sir. I'll do the Phoenix Hunter tsaka sir. Supremo 04. Sir Jun. Hanggang 2 hours lang po. May ano na po, 1 minute and 1 hour and 49 minutes. Tingnan lang. Mga 2 hours lang po, sir. Ano pa lang to, wala pang 2 hours. Maya pa po. Mga 10 minutes. Pipli ko pa rin po yung video nyo hanggang ng 2 hours. Oh, sige, thank you, sir, ha. Pagpaalam naman ako pag nag-out mo. Ha? No problem po, sir. Yan na lang po yung may ambag ko sa mga pumapasok sa aking live. Kasi madalang lang po ako mag-live kasi kailangan kasi ng ano, may panghatak sa mga manonood kahit pag play lang sa video nila. Masaya na yun sila. Hindi naman tayo sikat para lumugin tayo ng taong marami. Sa pag-play, masayang malaking bagay na po yun para makatulong tayo sa mga manonood natin. Salamat po sa 3 nanonood at sa 9 thumbs up. Thumbs up po yung hindi pa naka-thumbs up dyan. Nak Daniel, nakababan ako ng sabi niyo sabi. Uy, wala lang ng kalamansi. Wait lang. Ito, wow, sarap na. Kaya ata kalamansi. Sarap yung ano nila. Oh. Yun ang inaano ni Japper Sniper, di ba? May matulis yung ano. Ano ba pangalan nun nila? Pinakain nila Japper Sniper Main. Sabi ni Supreme 04. Salamat sa pag-play host. Punta ka sa mga live ng TLTS sa sama kita Miss Helen para masuportahan pa rin. O, sige po, sir, Sir John, pupunta po ako. Anong oras po ba yun? Pumunta ka sa mga nag-live ng TLTS. Yan po yung sinasabi ni Ma'am Helen. Ikaw nga po yun, Sir John. Pumasok daw ako sa live nyo para umangat po yung aking subscriber. Saka, Akyat ka ng nyog. Tapos, sabi ka na, live mo na naka 2 hours din tayo sa ating pagkain. Ilang minutes mo yun to kay Sheldon Pages? 20 minutes pala. Lalo kay bro Baba Amboy kasi siya ang
founder namin. Ganun po ba? Lalo na si, ayun, Aldoy the Finish Hunter. Thank you so much, host. Thank you rin po sa pag-stay nyo po sa aking live. Maraming salamat po. Lalo na kay Bro Baba Amboy kasi siya ng founder namin. Sige po, sir, Supreme 04, Sir June. Pasyal po ako dun. Nagsasabi naman po yung ting kaagapay si Ma'am Helen sa aming admin na kung sino po pupuntahan namin, napasyalan namin. Galing kayo kay Daniel Mix Vlog, di ba, Sir John? Nandun kayo kanina, kita ko. Kasi Aldoy the Finish Hunter, galing yan dun. Galing mo. Kulit ng nila pagluto. Pinasok lang sa tawag sa amin bunot. Parang rice cooker lang dali Galing. Yan si Ma'am Jeliana. Puntahan mo pag mag-live siya. Opo, sige po, Sir John. Pasyalan po namin. Lahat po ng yung na special sa akin, pinapasyalan ko naman po. Andun anong main ko. Okay. Daniel, nga po Kasi naka-live si Daniel Mix Vlog. Nanggaling ako kanina doon. Nagana lang ako, nag-live lang ako kasi para makuha ko yung $10 US dollar, $10. Para magkaroon na ako ng sahod. Yun na lang kailangan ko, may na ako $7 na po ako, sir, dun Kaya kailangan ng $3 para friendly ang mga TLSTS. Po, sige po, TLTS. Thank you, sir, dun sa mga maganda mong advice. Para umangat naman tayo sa atin. Luto na agad. Galing naman. Kanina nung nagpunta ka kay Daniel at ay dikit na ang link ko doon sa ibaba. Binabang link sa suklian din po kita, sir, doon. Wow, sarap. Iwan mo yung ulam natin, inihaw at saka sarap. Sarap talaga. Nakakatakam naman yung pagkain ni Aldoy the Finish Hunter. Sarap. Tuloy. At Sir Jun, matapos na po yung nyo. 23 minutes. Tapos na po yung nyo. Hanggang di pa tayo naka 2 hours. Sa short video naman po tayo Short video nyo naman. Bigay ng ayuda. Malaking bagay na rin yan. Magdagdag tayo ng mga views para sa inyo. Sa banyo lang kami kumain. 6. Walang hunter. Aldoy the Finish Hunter, sa'yo pa rin yan. Tamang kain lang.
Dami. The new Axe Effect. Smell ready for any vibe. The new Axe Effect. 3 favorites in one place. Greenwich Overload Meals. Hunter, tanggal naman ako ang isa. Yan na. Fish one mga Hunter, makatama na naman si Hunter yun. Hi, Ma'am Helen Parami Mix Vlog. Mega mega love shoutout po. Maraming salamat po sa pagpapunta mo dito kay Sir June at saka kay Aldoy the Finish Hunter. Thank you, Ma'am Helen. Hunter, ayun na. Pinipli ko po yung video nila po. Thank you very much. Tapos na po si Daniel Mix Vlog mag live. Mag-out na po ako sana eh. Ay, salamat po sa Team Tansak. Maraming salamat. Nahihilo na ako. Sorry po, Ma'am Helen, parahin mo. Nahihilo na po kayo kung saan kayo lilipat. Di ba, ma'am, marami kayong cellphone, ma'am? Grabe, galing oh. Tibay naman yun. Ang laki ng alon oh. Pag fisherman ka talaga, malapit ka talaga maglaway. Laki ng huli. Pinana. Ano po yan, sir? Sir Jun, anong prutas po yan? Ako, duling na. Tanim namin yan. Ang galing yun. Dami yung tanim. Pananim pala. Parang ano to ah. Suha. Oo, suha nga pala yun. Panigin na huli ni Sir Aldoy the Finish Hunter. Sarap niyan. Kilawin. Yo. Mark, lahat na nagbinagawa ko sa live sa GC natin. Agapay, puntahan mo. Yan kasi ang team na binabawa ni Amboy yan. Tingnan mo si Daniel, dami nilang pumunta na live. Every supportive yan, team ni Baba Amboy. Okay, sige madam. Pasya lang ko po yan. Maraming salamat po mama. Nakarating na rin kami mga Hunter. Sa sobrang hangin, hindi na namin na itag yung pag-uwi namin dahil mabasa ang sipon.
Hindi na lang dagdagan yung huli namin, ito lang. Ay, paano mo talagang sinasabi ko nga tala? Ano pa siya, tumatalon eh. Laki na nahuli, oh. Hinahanap niya yung halikulit, no? Hinahanap niya yung halikulit. Okay na yan. Oo, yun. Sumpo na po na ano. Marami sana yan. Pinamigay na namin doon sa Thank you, Ma'am Helen. maraming salamat. Panginoon, thank you very much. Sa mga nanonood, maraming salamat. Huwag kayong sa manood. Mangga. Log na mangga. Init. Paano na yan guys, mag-out na po ako. Maraming salamat po sa mga pumasok sa aking live. Sir John, pasyal na lang po ako sa live niyo po pag nag-live kayo. At kay Ma'am Helen Mix Vlog. Maraming salamat po Ma'am Helen sa pagpasok sa aking live. Maraming salamat po. See you. See you na po. Thank you very much. Bye-bye. Sir Jun, thank you po. Loading na po kasi ang aking live. Okay, salamat din. Thank you po, Sir Jun. Maraming salamat po sa mga dinikit mong ninja. Thank you very much lalo na kay Madam Helen at Ting Kaagapay. Maraming salamat po. Maraming salamat. Bye-bye.